mga kahabi, for today's vlog. So magluluto tayo ngayon dito kina Jimboy, nandito tayo kina Padi-Padi. Ito sa ating nagpadala ng pang-ulam nila at ng merienda. So ito guys, kasama ko si Bicolanos Vlog. Salamat po sa nag-sponsor ng pang-ulam ngayon na Padi-Padi. So yan, ito si Jimboy. Ano, kumusta na? Trabaho na. Ha? Trabaho na. Saan mga trabaho? Yeah. Saan ka magtrabaho? Sa? Boss. Abos, nakita yan? Tapos na yung bahay nyo? Ha? Mabanasin mo? Ganda ng jacket po pala oh. Saan galing yan? Bilis na ka tayo. Luto kita. Di mo manasin. Hey. Bilis. Correct. Abos. Cracker guys, ubos na daw. Yan mga Agnes, ubos na po yung cracker ni Padi-Padi. Pigpahiling niya sa maluto. Hindi mo na daw maluto. Buwan. Marumanan na. Wala nang kanin. Mama. Ha? Malang sa Padi, tilapia din, palutuan. Balaw na yung balaw. Ha? Balaw na yung balaw. Balaw. Ano na yung balaw ang balaw. Paano kung balaw to? Balaw? Sarap, sarap ha. So yan na Yuli, kagabi pala, may kwento sa akin si Rolly. Umalis pala si Roy. Iyo po, umalis kagabi kasi yung papa nila dumating, pumunta dito lasing na alas 2. Kagabi, ginigising sila kasi mag-inuman daw sila. Ngayon nagalit si Roy kasi sabi ni Roy, pag tuwing pupunta ka dito pa, lasing ka. Sabi, tulog na kami, istorbo ka, kasama yung isa niyang kapatid, lasing din. Sabi ko, tuwing ganyan ka na lang, wala ka na nga dito na itutulong, ganyan ka sa amin, umalis ka dito 2 linggo, hindi ka lang nga nag-iwan dito ng pagkain namin, ganyan ka pa, ganyan ipakita mo sa amin. Sabi yun ni Roy. Sabi ni Roy. Alas 2 ng hating, tatong nga, tulog na nga kami lahat. Tapos pumasok dito, ginising nga yung si Rolly tsaka si mag-iinuman daw. Ayaw naman nung anak ko na nilang na uminom. Tapos ngayon, umalis si Roy ng madaling araw. Siguro umalis ng alas 4. Kaya nga, ayun nga nilalakad ko. Wala naman yung kapira-pira. Nasaan niya si Roy? Ano daw, sinanla daw yung ano niya, cellphone. Saan? Na 2,000. Saan? Dito siguro sa Trabador. Tapos umalis na, nandoon sa Dait. Sinangla yung cellphone niya. Umalis 2,000. na. Tapos, Nandun sa Dait na. andun sa Dait. Pinatawagan ko yung kapatid ng asawa ko, yung bunso. Sana rin? Doon sa kapatid ng Tatay Ruben. Nandun daw siya natuloy sa babae. May kapatid pa si Tatay Ruben na babae doon. Dalaga. May asawa na rin. May asawa. So, doon tumuloy si Si Roy. doon tumuloy. Kasi hindi tama daw yan. Kaya pumunta ako sa kapitan. Natin yung ano ng kapitan. Tama po yan. Sa kapitan na po kayo mag-usap-usap para maayos kung ano man yung mga problema kasi sila yung may jurisdiction dito sa lugar na to. At sana maayos po ng magandang usapan. At sana tawag dito, maganda yung maging resulta para matigil na yung Kasi bangayan. Takot na takot kasi yung mga anak ko sa asawa ko kasi nagkatuling ka, nagsigawan na lahat kagabi. Nagkakapubya. Kapubya. Mm. So Nanay Yuli, ngayon magluluto ako ng ulam. May dala po kami dyan tilapia. Galing po sa ating sponsor. May dala po ko dyang gagawin kong sinanglay na tilapia. Meron po ako dyang dalang saging. So magluluto ng turon. Opo. So kumusta yung pantalon kasi sa'yo? Kasya, nandun. Kasya? Yung isa, sa kanya kasya, siya ang nagsusuot. Yung sabi mo ibigay kay Rolly. Nagkasya ba kay Rolly? Hindi pa nga nasusuot, tinatabi ko na. Suot na naman dito kasi para sa kanya, hindi padi-padi. Hindi, meron sa kanya bibigay si Roy, si Ragon. Binigay na nga sa kanya. Hindi lang, sinuot niya na naman. Sinuot niya pa din yung kay Rolly? Sinuot niya pa rin. Nagustuhan Ano Rolly, niya. wala kang ibang pantalon? May iba pa, labahan mo na lang. Pakahubad ni Jimboy, labahan mo. Sa'yo dapat yung Rolly ha. So sa'yo yung pantalon nyo, sa'yo yung kulay yellow pantalon. Pare, huwag mo nang gamitin yung bagong sapatos. Ito na muna, oh. Wala siya. Buka nga niya. Sinilas? Bago yan, pare. Huwag mo nang gamitin. Tumago yung pati. Wala kang sinilas? Ki ano yung sapatos na yan, ki Junil? Kay Junil yan, pare. Kiyang buyaga o ki Junil? Junil, ano yan? Ki Junil yan. Yan guys, sinuot niya yung ano. Sinuot niya yung bagong sapatos. Kay
Kijanggo yan, kijanggo. Ako hindi. Bago yan, oh. Masisira yan pa rin agad. Kijanggo yan. Ito na sa'yo. Suot na na. Tubag. Alisin mo na dali na. Tubag. Malaog. Malaog ko. Magmas na lao. Ano na ko? Arga. Arga na ko. Ring. Oh. Malaog mo trabaho. Masalaog. Ano? Ano ko yun ako? Malaog. Siya na, pero may trabaho kisam. Tangani may pambakal. Bakas pag uli na niya ako ang kwarta mo. 600 niyang daw ko dyan. Isa na Sam. Sasama niya ako siya. Kamuli, no? Diyan sa ating ano ni Iyo, Pipoy. sige man yan, ano dyan? Trabaho? Sa mansweldo. Kaya pala, ang dami niyang ano, gabok kanina. Ay, Gabok. trabaho kita eh. Sige niya ang trabaho mo. Oo, dyan. siya. Tama na da kami bagas. Wala na kayong bigas. Ay, talagang pa rin. Aking mamata makapagsidan. Ako mo naman ako. Diyan ka. Ano nga? Pakita mo yung bigas mo. Iyo, mali ka ako. Wala ng bigas. Ayan guys, ginamit yung bagong sapatos ni... Sige mo ka na kung trabaho. Ano na yan? Kay Jangko. So guys, ano dito, mainit kasi doon tayo magluto sa ano. Okay lang Nanay Yoli, doon kami magluto sa loob ng ano, ginagawang bahay. Okay, salamat po. Masikip, tapos mainit. So yun mga kahabi, magluluto kami ngayon ni Bicolanos Vlog ng turon. Turon na saging. At magluluto ako ngayon ng tilapia na papakita ko sa inyo yung isang paraan ng pagluluto ng sinanglay na tilapia. Sasaing muna natin yung isda, saka natin lalagyan ng gata. Abangan nyo yan guys! Pero mas maganda to guys, medyo maniba lang kasi luwait matumban lamisa ta. Kasi guys, hindi makimantika. Pag hinog na masyado yung saging, makimantika siya guys. Batag yan, ha? Binakal ko po. Tigaon. Saod. Araw ko na. Akan. Luluwi siya nag-uwi. Arkan. Arkan ka na ako. May asukal ka naman na yun, ano? Mga ano po ako, tabi. Tabi. Dapat magkapatabi ka. Po, sabi ka po. Opo. Iyo. Iyo po. Iyo po. Ya. Dapat masabi ka po. Opo. Hindi mo lang ubak. Go. Dito mo ng balat. Ilagay mo dito yung balat mo. Okay. Dito po. Yan. Yung balat, yung ubak. Tapon mo na dyan yung balat. Ino sawa? Nyog. No. Gata. Tara. Yan, kamatis. Tadi sini. Kamatis. Buto na ni. Anong trabaho mo pa rin? Saan ka nagtrabaho? Saan ka nagtrabaho? Doon. Tapon niya, matapon. Sini. Asukal lalagay natin siya sa saging mamaya. Saan ka nagtrabaho po? Doon. Anong trabaho mo po? Sam. Si Sam? Si Kuya Sam? Anong trabaho mo dyan? Halo. Naghalo ka ng? Anong hinalo mo pa di? Halo. Halo ng? Giling? Giling? So lagi sabi na Yuli guys, nandiyan daw lagi sa pinagtatrabaho ni Kuya Pipoy. Si Padi. Parang tutulong-tulong. Trabaho. Nagtrabaho ka? Sinusunduhan ka man. Pila? Magkano? 700? Mahal naman. Ano bang ginagawa mo lang? Ulong. Ha? Ulong. Ano lang yung ginagawa mo? Doon, tumag ako. So yun mga kahabi, ang gagawin natin ngayon, saing muna natin tong ating tilapia. Guys, nagisigaw na naman yung kapitbahay nila. So isaing muna natin itong tilapia guys. Iuna natin yung konting sibuyas bawang sa ilalim. Tapos yung kamatis. Tawag dito. Sasaing muna natin yung tilapia guys. Okay, saing muna natin yung tilapia. So lalagyan din natin to ng luya. May luya to guys. Sibuyas bawang. Kamatis.
So yung iba kasi, yung una, ang ibang ginagawa sa sinanglay, papakulo muna ng gata, saka nilalagay yung mga ricado. So ngayon, ang version naman na to guys ng sinanglay, isasaing muna natin yung isda sa kamatis. Yan guys. So ngayon, lagyan natin ng konting suka. So ito yung magpapaano ng konting asim pa. Bukod sa kamatis, lagyan din natin ng konting suka. So yun guys, pagkatapos itong maluto, ang ilalagay na lang natin dyan yung liputok o yung pinakagata. Yung unang gata ng nyog. So yun na lang ang ilalagay natin dyan. Kasabay itong pichay. So pag ako guys nagluluto ng turon. Tama, turon. Turon. Sana! Huli, inay dyan. So lalagyan natin to ng asukal guys. Sausaw natin yung sa asukal. Huwag kang bang purong. So lalagyan mo yun dyan. Sa bago nga na ibangge sa purong. Huwag mo pa dito, baka magalit yan. Guys, sigaw na naman guys yung kapitbahay nila. Pwede naman. Lulog! Kung magsigaw, magagalit. Go! Ito mo na yan. Ano yung boy mga balat? Balaw ng balaw. Balat. Luwa, tam. Babakal. So guys, patong natin yan dyan. Malo kita. Tapos, tutupin natin to. Parang. Yan. Perfect turon. Turun sa imo, turun. Didip natin guys sa asukal. Yan. Masarap yung asukal guys eh. Balot natin ganyan. Pin mo yung dulo. At sara mo. Basa-basain mo yung dulo para magsara. Alright. Yan. Tingnan natin to guys. Baka pwede na ilagay yung gata. Yan. Pag paigay-igayin natin tong konti. So paigay-igayin natin. Kasi magtutubig pa yung magtutubig pa yung gata tapos yung pichay. Iuhuli natin mamaya yung gata. So ganito ko na yun sanglay minsan. Sinasaing ko muna tapos saka mo ilalagay yung gata. Para sulat. So yun mga kahabi, ilagay na natin yung tangkay ng pichay para maano na to. So ngayon, ilalagay naman natin yung lasan muna natin yung anong tawag dito? Alat. Ayos. Pechay. Saka ilalagay natin tong ating purong gata. So dalawang nyug to guys. Dalawang purong gatang nyug to na nayuli. So yan, pagkaluto niyan, okay na yan. Takpan natin.
Ito yung ating sinanglay na tilapia. At syempre yung kanilang turon. Right, come on. Bakuha na ni sa dito, mainitan, mainit. No! Yan o, nini, mainit ni sa dito, yan. Yan. Nam sana! Ha? Naman ako tatarahin mo! Uy, hindi na! Habang magiging Shoutout na! kay Sir JR Habit 2.0. And of course, nandito rin si Merendal si Sir. Ranos Vlog. Namin siyang ano, ayan. Turon. Pasalamatan natin mga kahabi yung nag-sponsor ng ating pagkain ngayong araw sa ating ulam na sinanglay at sa ating turon. Si Ma'am It's Me TV Official. Yan, si It's Me TV Official. Pero at least sana wag mong wala yung kapital para yung kapital Ano naman yung kapital? ma-rolling mo ulit yung kapital. Kasi sa pagninegosyo dapat isi-save mo lagi yung kapital para hindi tapos yung operational expense mo, yung pamasahe sa pagbili mo ng raw materials o ng ano mo ng produkto, yung tuyo. So dapat isi-safety mo yon kasi pag nawala na yon, paunti-unti mawawala yung kapital mo, so malulugi. So dapat po kahit makagastos, sana pilitin natin yung gastos tama lang na wag maalis yung magastusan yung kapital natin para tuloy-tuloy yung ano natin. Lunes, bukas, So yan, magsisimula na ulit si Uragon Honey sa pagpapagawa. So yung mga nais pong magpaabot ng suporta, ng tulong sa pangdagdag sa pagpapabahay. Shoutout po natin si Uragon Honey, salamat po. At kay Bicolanos Vlog nakasama natin at sa buong Team Uragon, shoutout. At yan lang muna ngayon mga kahabi ang ating vlog. So that's it. Bigyan natin yung mga kapitbahay nila guys ng merendahan. Imila. Oh. Bigyan mo na lang ganyan yung mga kasama, no? Salamat. Ano? Sarap. Sarap pa rin.